Nandito na tayo sa Gintong Pakpak. So, nag-aya si Katkat. Ako? Sino ba nag-aya? Hindi ba ikaw? Oo. At ayun si Irene. So, makulimlim yung panahon. Order na. Meron na po, madam. At ayun, no. So, may mga turista na rin, guys, no? Sa paligid. Kami feeling turista. Pero, taga rito lang din kami. So, ayun yung paligid, guys. So, dati na masyal kami rito ng mga Dapper Cats. Matagal na. Ren, tingnan mo yung nakabangan mo, ha? Sige mo picture, baka magulong-gulong ka dyan. So, kasama namin yung Dapper Cats. But now, kami muna kasi hindi pa raw napuntahan ng anak ko to. Kaya sinama ko yung anak ko rito. Nag-request siya. Si Cat Cat. Mula na banda ron, guys. Pakita ko sa inyo. Kat, tingnan mo yung nakbangan mo, ha? So, gumala lang kami para malibang ng konti si Kat Kat kasi lagi na lang siya nakakulong sa kanyang trabaho. So, nag-request si Kat Kat. Ayan na. Ayun na. Buhabag na. Ayan na. Mauna. Pa-order pa si Kat Kat. Iba talaga si Kat Kat. Delivery po. Dito pa pa. Ayun, like it. Okay. Galit naman ka? Oo. Kayo sa totoo na po. Pag natikman nyo ito, hindi kayo magagalit, magiging masaya ang buhay nyo. Ay, wa. Pag hindi masarap, yung barista namin Balik magbabayad. namin na. Say gumawa eh. Oo. Dapat unti-unti namin para Thank you. Wait lang kayo magreklamo. Thank you, bossing. Ayan na po, sir. Namin na ma'am, VIP kayo sa akin eh. Ay, wa. Sulit yung 200 ito. Opo. Saan namin dyan? Thank you. Wag na nating buksan yung ano po, electric fan. Wag na. Wag na, okay na yan. Natural na yan, natural. Pamili pa natin. Woo! Natural. Ayun na. Natural na hangin. Hindi po. Sige. Naglibre po si Kat Kat ng mango juice. Bala mo Kat Kat, mo balo yung magagana. Ikaw ang taya dito, bata. Harap ng hangin, guys. So, para nasa Bisaya lang. Ito talaga ang para tayo nasa biri. So, ayun, guys. Inabutan na tayo ng ulan. Namulan na rito. Anong oras ka tilo yung huli? Ha? 4? Patay. 4? So, hanggang 4. Sa ibabaw kami ng bundok. Bundok na naman. Nyaw, nyaw na nyaw, nyaw. Ning. Nalala niya, kala may mali ka na. Enak bagya. Sagpang kami. Oh, muning. Ay, pag-asan pa. Ganyan lang din ako. Napahin ko. Si Papa, kunti lang din ako. Bay, ubusan mo yun. Ampun kang iron, no? Ayan, no? Instant may pusa. Ito pa itong isang mariboko, no? Mag-ina yan. Ha? Mag-ina. Mag-ina talaga to. Ay, upo lang. Upo. Parang buntis pa nga to eh. Wow. Mabok. Ay, hindi, lalaki. Lalaki yan. Nga naman, Meng. Tapos baka iihiyan niya ako. Hindi, maano eh. Siyempre. Close daw kayo. Eh? Close daw kayo ni Muning. Ay, wow. Guys, ang dragon ni Cat Cat. Ayun eh.
Ang dragon ni Kat Kat. Okay. So, yun yung swimming pool nila. Tara, let's go. No, mga malalaking gabihan. Ayan o. Nalapad ang dahon. Tara. Punta tayo dito guys. Tayo may paligid. Walang masyadong tao. Kami lang. Mag-aya si Kat Kat. Mag-requesting malati. So, ito yung gintong pakpak guys, no? Sama ko kayo. Yung kubo-kubo nila rito guys. Ano na yun ng mga bubungan nila. Nasira na. Mga ugat ng puno. Ng baging, mga baging na. Baging. Ito, taas ng puno guys. Oh. Okay. So, ang klima rito guys, malamig. Tamang-tama. Ayan guys. Oh. Kat. At ito naman yung pinag-aagusan ng tubig galing sa taas. Kaya mo akitin yung 208 steps. Huwag lang sumakit yung ulo ko. Hindi ko man nararamdaman dati ito eh. Ay, kakayanin natin. We'll see. Ayan guys, oh. May pa-pulse silang maliit. Malamig kaya to? Ay, wow, sarap. 208 steps. Sa mga kape. Ay, kaya yan. Kat, tara. Tanungin mo sarili mo, kaya mo pa. Kat kaya. Kat! Tara! Ikaw ang promotor dito. Si Kat. Pupunta tayo sa cafe. Panig daw tayo ron. 208. 1, 2, 3. Aha. Daming santol na nangalaglag sa taas. Andito kaya si Diwata. Si Diwata Pares. Ayun yung step nila, medyo malaki. Pero kaya. Ayusin ko ng bag ko. At ayun si Kat. So, ang mission natin ngayon ay i-tour si Kat. Hi! Ang pangit ko din. Guys, no? Sige. Ako na yung pinauna ni Irene. Mukhang hinihingal na siya. Hindi May rhinos. Ayun, no? Galing ng mga gumawa nito, guys. Creative, artistic. The Flying Dragon. Ayun, Rooster. Kukurukuk. The Fox. Ayan na sila. Okay ka lang, Kat? Mataas-taas din po Pwede tayo tumaan mamaya doon sa kabila. Pwede. Wah, tara. So, patirik na yung daan, guys, no? Hiningal na. Okay. Ayan, guys. So, papanik tayo sa 200 steps daw.
Ilang steps to Ren? 208 steps. Exercise na naman. Ilang araw ba ako walang exercise? Ay guys, ito. Ito ang hinahanap ko. Ang maglakad. At hingal-hingali ng ganito. Sira. Memory yan eh.